Hey, what in the world is up, guys? This is the Zarkman checking in, and welcome to this week's or this episode of LOTZ. Ngayon, at the time of recording, it's May 6, 2020, and yung time right now is 5:47. So, magka-quarter to magsi-6 na, no? Kakalapas lang ng quarter to 6. Ngayon, I don't really have a plan dahil kasi this would be probably part 3 ng ECQ or yung installment ng ating quarantine series, no? Buhay Quarantine. Dahil recap lang, so nagkataon kasi na nag-lockdown na or na-implement na ang quarantine dito sa Manila. So hindi ako nakakuha ng ride pa uwi sa province ko, which is Batangas. So ngayon, for this week's episode, siguro I'm going to show you, no? Papakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko or yung gusto kong gawin. So, this would include siguro cleaning. Yeah, cleanup challenge to. So, ayusin ko lang yung mga gamit ko dito sa dorm. So, kung sakali man, marami akong papakita siguro ng mga heirlooms, no? Yung mga bagay-bagay na siguro inimbak. Hindi ko lang naayos. So, ayusin ko siya para at least pag nagsimula tayo or once na pumunta na tayo sa new normal, at least medyo maayos yung kapaligiran ko. At saka para ma-ease din kung ano man yung nabibuild up na anxiety. So, ngayon, ang plano ko lang kasi is to do it by parts, no? So, ang gagawin ko muna, baka siguro ayusin ko yung hat collection ko, tapos linis ko siguro yung mga shirts. After that, ayusin ko tong station ko with all these books and mga mementos. Tapos, may papakita ko sa inyo na heirloom eh. Sa akin, I bought this heirloom mga around years ago, mga around high school ako. And siguro dadagdagan ko siya. So, kung sakali man, I'm not really sure kung magagawa ko siya lahat today or magagawa ko siya by tomorrow or within the following days. Pero yun lang siguro maging composition ng installment natin ng vlog ngayon. So, kung sakali man, let's get to it. Okay, so ngayon, ang gagawin ko na muna, unahin ko na muna itong cap at saka yung shirt. So, sa mga hindi nakakalam, or if you guys are new to my channel or to my page, this is the original shirt signature calendar, signature challenge shirt na sinuot ko noong kapanahunan. And I actually got this mga around 2011, 2012, around that time, when I was really starting out pa lang as a competitive eater. And of course, yung signature Kelvin Zarkman, yung first na collab nila with Whip, noong around 2015. Yeah, so, yan, if you could see, nandito din yung belt ng Mang Tomas. So, as the first winner ng Siga Challenge, so, I hold the title for Pambansang Siga. So, I hold it now for 2 years. And doon naman tayo magsimula. Tapos pagkatapos nun kung saan tayo abutin sa pagiging
Okay, so you might be wondering kung bakit hindi ko nilinis or hindi ko nilabhan kaagad yung stuff ko. Dahil kasi at the time of recording, it's already 8 o'clock ng gabi and as of the moment, wala din kaming tubig eh. So, nagigib pa ako sa labas due to problems sa water pipe namin dito sa building. So, I have to work around that. And as of the moment kasi, ayoko masira din yung quality ng mga caps, especially yung mga caps na pinakita ko. Siguro on a separate video, I might do like kung ilan yung hats or caps ko at yung purpose nila. Dahil kasi lahat ng mga caps na nakuha ko from Web, special shoutout muna sa kanila, tsaka sa 1720 clothing, may purpose kasi siya. May specific purpose eh. Lahat ng binibili ko kasi since kailangan natin maging practical eh sa panahon to. So, lahat ng mga pinapurchase ko kasi, binibili ko lang siya for a reason, for a purpose. So, may stuff din ako na gustong ipakita sa inyo after nito or kahit mag-dedicate tayo ng hiwalay na episode for that. So, para at least may pakita ko dahil kasi I got a couple of gear na gusto kong gamitin. Right. So, siguro next clip naman na makikita nyo, linisin ko naman yung station. The next day. Hello guys. So ngayon, today is May 11. Yeah. Ang tagal no, sorry, ang tagal ng gap pa sa mga vlogs lately. The last time na nakita nyo ako, so nililinis ko yung shirts tsaka yung mga hats ko. Tapos nun, tinamad ako eh dahil kasi something came up eh. Ganun talaga when you're living alone. Tapos, ngayon, I plan to do muna workout. Tapos, medyo sinisipag ako ngayon eh. So, lilinisin ko tong station na to. Yeah. Ang linis na. Yan. So, yun na muna ang gagawin ko pagkatapos. Pero, ang gagawin ko after... Right now kasi, I'm waiting kasi for Money in the Bank to be online eh. Dahil kasi nanood ako ngayon ng wrestling. Also, yung 5-part special kay Undertaker, The Last Ride. Dahil kasi, wrestling fan for life. Ata? Boys will be boys nga naman. And wrestling is life. Yep. Tapos, mamaya, siguro bili lang ng makakain or food for tonight. Tapos, diretso ka agad ako ng quarantine workout. Dahil kasi, ano muna tayo, papawis muna tayo bago lumamon. Ano mo yan? Medyo healthy living nga naman. And right now, I'm just doing YouTube. Yeah. So, ayun kasi, fina-finalize ko yung this week's upload of quarantine workouts. So, kung sakali man, that's gonna be 5 episodes ulit. So, I do hope you guys like it eh. Dahil kasi kung sipagin man ako, baka magawa din ako ng content for quarantine workouts after. So, post-quarantine. I'll think of a better name kung sakali. Pero, rest assured, baka gumawa na rin ako ng panibagong videos or panibagong split for workout videos. Tapos, tingnan natin kung kaya ko ding isingit din yung mga special challenges kung sakali. And of course, yung aking bread and butter pa rin, food challenges. So, this year is gonna be exciting eh. Pero I realize lang na kaya ko siya ginawa or kaya ganito yung mangyayari is because pag bumalik na kasi tayo, pag na-lift na kasi yung ECQ ko sakali, tapos we have to deal with the quote-unquote new normal. Matagal ulit bago ako makapagbiyahe out of town without restrictions. Dahil kasi medyo scary din kasi lumabas ngayon eh. Medyo scary din bumiyahe, to be honest. So, siguro tingnan natin if the situation improves after 2 months, 3 months. Pero right now, may mga goals ako na sinet. And of course, one of it is to improve yung aking online presence. Kasi what worked for me 5 years ago may not necessarily work now, 5 years later. Dahil kasi the internet's ever-changing eh. Sobrang bilis. Daming nagbabago. Tapos ngayon kasi parang nakikita ko yung mga comments ng mga trolls na kina-compare yung videos ko with Matt Stoney. I'm like, of course, alamat yun eh. Pero interesting lang no, dati kasi parang sobrang dami mga bashing, pero ngayon kasi mas madami pang comparisons kay Matt Stoney. I look up to him eh, dahil kasi pareho kaming nagkaroon ng big achievements noong 2015. He won the Nathans, I broke a world record, so sobrang interesting lang. I do hope one day makilala ko din siya or makita ko siya in person. So, I do hope that is sooner than later.
Kasi gustong-gusto ko pa rin siya maabutan kahit papaano while he's still competing in Nathan's. Kasi who's to say, di ba? Kasi hanggat maaari, if Joey is still holding on to his winning formula to win the Nathans, he's pretty unbeatable. And he has outlasted a lot of his competition eh. So, sana naman mabutan ko din si Matt. Yeah, looking forward to it. So, now I get back to work. Yep, napalabas lang ng di oras kasi I had to buy my daily fix ng cabbage. Yep. Ngayon kasi I'm working up to, ano ba, 6 pounds. So, 3 kilo ng cabbage. Ngayon, nasa 1 kilo pa lang ako. Ang laki na kailangan ko i-jump. Yep, I really hope it translates to higher capacity. Damn dude, literal na drenched in sweat yung damit ko. I think nakatulong din kasi yata na sobrang init ngayon. Dahil kasi, oh, crap. Kung sakali, baka ganito muna yung gawin ko for the time being. So, patay yung aircon, tapos bukas ang ilaw. Yep, dahil kasi light generates heat, diba? Tapos kulob, kwarto. Di naman ako nasa-suffocate or anything. Yun lang yung pet peeve ko kasi with most commercial gyms. Naglalagay kasi sila ng air condition. Dahil kasi siguro may mga iba nasa-suffocate. Pero what works for me is kulob. Kulob lahat. Dahil kasi doon lumalabas talaga yung sweat mo eh. As in, legit sweat. Buckets. Yan. Ngayon, pahinga lang ako ng konti. Tapos, labahan ko din to. Naayos na rin pala yung tubig dito sa dorm. So, goods. And kung sakali man, sana talaga, sana. Hindi ako tamarin dahil kasi ayusin ko na itong kwarto. Dapat. Dahil kasi, again, ang premise natin is whether or not malilift ng ECQ at may pasok na next week. Tuloy lang. Dapat normal life pa rin. Kahit paano. So, baka mamaya mawalan ako ng oras para ayusin to. I gotta do it. Yan. Winded lang ako right now dahil kasi kakatapos lang talaga. As in, kakatapos ko lang mag-wrap up. So, I'm still trying to catch my breath. And kung sakali man, I'm just gonna rest. You know what's next. Later. Alright guys, so as of the moment, it's already 11:10 ng gabi. At ngayon lang ako sinipag dahil kasi pagkatapos ko kanina mag-quarantine workouts, nagpahinga na muna ako tapos I had to fix a lot of stuff dahil kasi nabanggit ko kanina na nakakabit na ulit yung tubig namin. So may tubig na ulit kami. Thank goodness! And yun. So ngayon, since hindi pa naman ako tinatamad or nasa mood pa ako para magayos. So, let's get started. Ang gagawin ko pa na muna, dahil kasi I wanna show you guys something. Ang gagawin ko, linisin ko na muna siya, tapos i-segregate ko. Tapos, siguro, magkakaroon tayo ng show and telling dito sa episode na to. So, siguro latter portion lang siya ng video. So, I hope you guys stay tuned. Kung sakali man, i-check ko din kung nakita nyo. Diba? Para sa akin kasi, it's very sentimental dahil kasi I had this heirloom kasi for almost 10 years. So, ako naman, very sentimental person ako eh. So, pag sabihin natin meron akong pinangawakan na bagay, especially if it's a memory of something, a memory of an important event, or maybe a long event from long ago, hinahawakan ko siya. So, alam naman tayo, di ba? Mga sentimental na tao. But anyways, I'm getting ahead of myself. Kung sakali man, let's finish this part muna. Let's clean this part. Dahil kasi, it's garnering a lot of dust. So, yun. Tapos, kung sakali din pala guys, I do apologize kung makikita nyo to dahil kasi, sadly, meron kasi akong foil. Yep. Ayoko siyang ipakita or whatnot. I'm not really sure kung ano yung stand dito ni YouTube, kung bleak din ba siya. Pero, kung sakali man, sana hindi kayo mailang guys. Tapos, kung may makita kayo nakababalagan, pasensya po. Okay. So, let's get started.
Right, so closer look dito guys. I do apologize kung magulo siya. Pero ito yung mga kailangan natin galawin at linisin. So, ang iba dito, tulad nito, mga HeroClix figures. Tapos, figure na nakuha ko from Shell. Tapos, mga pamigay ng binyag. An old power bank. I might throw this out. Tapos, trophies. Actually, may mga stories yung mga iba dito ng mga alak eh. Dahil kasi, ah, basta, yung mga ganito tinatago ko kasi siya as trophy. Eh, alam niyo naman din, lalo na pag patron, pag coffee patron, alam niyo naman kung magkano isang bote nito, di ba? Libo-libo. So, ang hirap itapon. Yeah. Ayun, tapos, ang iba dito mga beer, baka siguro, probably baka itapon ko na yung iba. Dahil kasi ang iba dito naman, pamigay lang. Tapos yung iba naman, pinauwi lang sa akin dahil kasi hindi siya naubos. Sad. Yep, dorm life guys. Mga libro ko, yung mga natira from philosophy, from business communications, tapos of course, Nietzsche from philosophy. Tapos mga notebooks ko, dito mga receipts at saka mga statements ko for, adulting stuff, bills, pens, na ginamit ko through the years. Yung iba nga dito, college pa ata eh. Yung iba naman dito, ginamit ko nung grad school. And, this is an interesting story. Dahil kasi ito naman, nakuha ko siya nung nanalo ako sa Wanko Soba contest from 2015. So, there's a video on that in my channel eh. Check nila sa food challenges. Tapos, ito, set to or 6 pieces ng beer glass or mga drinking glasses. So, perfectly paired siya with the Asahi. Actually, kasama yung Asahi dito eh. I think yung halos beer noon, ang ginawa ko is, ininom ko siya. Tapos yung glass kasi, ito gusto kong itago for display. So, come the time na I get my own place and everything. Yan. Tapos, yun. Sakali, that's it. May mga stuff din dito sa mga drawers dito sa babae. Yan. So, try ko din siyang bulatatin tapos i-arrange. So, yung iba dito, kung sakali man, yung mga papers, kung hindi naman siya importante, I could use it as scratch paper tapos itatabi ko na lang. So, baka ang isa sa mga una kong gagawin sa ECQ is to buy another box ulit. So, yeah, para at least may storage tayo. Alam mo yun, para for quick move, diba? Yan. So, kung mahaba-haba pa to, let's do this. Alright guys, so natapos din ako na mag-declutter kahit na mas cluttered pa rin siya. Yun. So ngayon, ang ginagawa ko as I'm looking down dito sa mga kailangan ko ayusin, halos lahat naman naayos ko na eh. So, nakita nyo kanina na may mga natira pa pala akong mga adhesives, rubber bands, elastic bands. Ilalagay ko na muna siya to one place. Mga ilang taon na to? Parang akalain mo. I actually moved to this room around 2014. So, 6 years na ako dito. All in all, nung nandun ako sa... Ano ba? All in all, nung nandun pa ako sa kabilang room, which was my first room, tumagal din ako doon na 6 years. Tapos, yun. I've been staying at this very building for 12 years now. Grabe na. Parang, pwede mo na rin ako sabihin na OG. Yeah. Pag sinabi nyo din yun in the comment section, I won't take it against you. So, yun.
Ngayon naman, kailangan kong itabi itong mga adhesives. So, yung mga tape siguro, dahil kasi may ginagawa ko dito na hindi practical eh. Medyo maluho eh. Pero, yeah, may purpose din kung bakit ako bumibili ng tape. So, yan. Uh, yeah. Ngayon, naayos ko kasi siya right now while I'm talking to you. Kung multitasking ang lolo nyo. So, ano pa ba? Ang mga nakalukan. Nahanap ko din yung mga pinaglalagyan ko ng mga guitar picks. Yeah. So, para sa mga hindi nakakaalam, of course, I play guitar. So, yeah. Siguro at some point in the future, at some point of my life, siseryosohin ko na yung guitar lessons. Or at least, ito na yung ayaw ko eh. Takay na ako na allergic rhinitis. Yung at some point nakikita ko kasi yung sarili ko na nag-i-invest on intermediate ganun, na guitar lessons. Kasi I really want to learn how to read notes, kung paano gumamit ng mga modes, yung more of music theory or if not composition. Tapos ewan ko, dahil kasi very limited lang din yung alam ko eh. So, siguro I know the basics like chords, chord progressions, ganun. I know a couple of scales. Tapos siguro pwede akong kumuha ng mga riffs, ganun. Pero I guess, from that side, dahil kasi nakwento ko na siya right now, kulang ako sa, ano ba? Siguro ear training, I guess, kung tama yung term ko. Tapos yung skills, composition, paggamit ng mga modes, mga ganun. Tapos, basta yung mga technical stuff. Tapos, if I really want to learn siguro a specific genre na pwede kong gamitin siya, I wanna learn blues. Dahil kasi, yung mga, maturely kasi, as I grow up, dati nagsimula muna ako, gusto ko yung mga shred metal, no? Things na mga tinutugtog ni na Paul Gilbert, Steve Vai, Joe Satriani, John Petrucci, yun. Yung mga robotic na o kaya yung kay Steve Vai na yung term is like aliens talking, mga ganun. Yeah. Sa akin, pagtagal ng pagtagal, na-realize ko na that's not the only style of guitar playing na pwede mong gawin eh. So, yung pala, na-realize ko din na sobrang sarap din pakinggan yung mga tipong blues, ganon. John Mayer, B.B. King, yung mga Kings, no? Si Albert King, yan. Tapos, yung mga ibang players like Stevie Ray Vaughan, si SRV. Basta, right now kasi blanco yung isip ko pero a lot of them come into mind eh. So, yun. Those are some of the players na I want to play or I want to emulate or learn. So, yan. So, alright, so far, nalinis ko na rin naman or nalinis ko na yung part na yun ng kwarto. So, naayos ko na yung hats, yung caps, yung belt, yung shirts, tapos itong section na to. And, ano pa ba? Ngayon, siguro itatabi ko muna yung ibang gamit or so ngayon, ang gagawin ko, baka pahinga na muna ako, no? Next scene tayo. Since it's a little bit late and ayoko na munang maglinis ng iba dahil kasi yung natitira na kailangan nating ayusin naman would be yung nandun man lapit sa pinto, which is clothes. And sa akin, depende na rin kasi kung madumi na ba talaga siya or what not. Ang gagawin ko is baka labahan ko yung iba. So, yeah, that's gonna be fun. Kung sakali, I'm gonna call it a night, tapos I'll catch you in the morning, no? Let's start anew. The next day. Okay, so ngayon, the next day, May 12, tapos time of recording, 11 o'clock na gabi. Yeah. Dahil kasi, kanina I was doing quarantine workouts, tapos nagpahinga ako. Pagkatapos nun, nanood ako ng last episode ng season 5 ng BoJack Horseman. I think I explained it in previous vlog or previous na day or if not, gagawin ko siya ngayon na
Pinanood ko ngayon ang BoJack Horseman since may time ako, diba? And to my astonishment, it's... People say it's funny, pero para sa akin, it's sad eh. Kasi it tells about a guy who is... I don't wanna say ano, I don't wanna say... yung impression ko after 5 seasons parang a guy with no hope. Kaya kasi, BoJack kasi, if you watch the show para sa akin, he's a absurd hero eh. Alam mo yung parang paulit-ulit yung ginagawa. Tapos, he embraces the absurdity of life kasi na parang in his own way na he never got the affection of his parents. He became, ano ba, washed up has been ni-revive yung career niya. Tapos, through various books, yung media, tapos nun, movie about Secretariat, tapos he canceled show, yung, ano Philbert. Yep. So, yun. I felt na in the midst of all of this kasi with his personal issues, if you guys watch the series, wala akong sasabihin na sobrang specific na details kasi I want you guys to watch it. It's tough to watch nang may expectation ka na ganun lang dapat, ganun lang dapat. Kung hindi mo nakikita din yung mga philosophical overtones like angst, anguish, the absurd hero. Para sa akin kasi, tama yung sinabi na may nabasa ata ako na article on the philosophy of BoJack Horseman na he's just one philosophical insight away from a revelation. Dahil kasi he's always nag-introspection siya, di ba? And nakaka-relate ako sa kanya dahil kasi if you're constantly reflecting kasi on things about you, about your state of affairs, you become self-aware and self-aware people are very cautious people. Kaya yan. Anyways, so siguro maglilinis lang ako ng kwarto or linisin ko tong part na to dahil kasi tomorrow, pagkagising ko, ang gagawin ko naman, ayusin ko itong closet. Dahil kasi by next week, modified ECQ na tayo. Pag ganun, 50% daw ng workforce, especially since covered kami ng financial services or yung company ko, baka mag-report na muna ako dahil kasi we're still going to fix yung work from home arrangement, no? Batay din dun sa ECQ guidelines. Kasi quoting din naman si Duterte, sa totoo, we couldn't afford or we can't afford yung second wave, third wave ng COVID-19. Dahil kasi pag nababasa ko yung mga comments hindi biro din pala ang testing kit ng COVID-19, sobrang mahal. Nasa may 6,000 plus. Siguro kung may health card ka, katulad ng PhilHealth, ganun, pwede. Pero kung tipong middle class ka lang na sabihin natin, contractual kayo, you're obligated to pay for your own health insurance and all that, mahirap, diba? So, yeah, tama naman din. Ako naman kasi, I don't put my biases in this channel for my stand on the government and whatnot, for politics and whatnot. Dahil kasi it's not that kind of channel. So, yun, kung sakali man, let's get started with this para at least umasenso din. Okay, so natapos na ako doon. Wala din naman kasi nung aayusin dahil hanggat maaari, I make it a point not to make too much of a mess. Especially pag ako lang yung nakatira dito dahil kasi sobrang time consuming din yung paglinis naman ng bahay and since ako din lang naman mag-isa nandito sa kwarto and parati ako may ginagawa. I mean, on top of vlogging no, and other commitments kasi I'm medyo busy person. Yun. So, yan, inisip ko lang na wag lang siyang guluhin masyado para wala akong masyadong gagawin. Yan. And tomorrow siguro, baka ang gawin ko naman is ayusin ko naman tong drawer for uniforms. So, linisin ko siya, siguro check out some clothes. Yung kanina palang finold ko ng mga damit, those are my uniforms. So, when I say uniforms, yun yung mga eating shirts ko. So, alam niyo naman, whenever I do a food challenge, diba, kailangan parati naka-uniform tayo. Kaya kasi especially sa akin, if you've been doing this for how many years, it's good to market yourself kasi with a signature look. As in, people remember you. Yeah. So,
Get from the pro, diba? Yeah, kung sakali, I'll catch you on the next scene, which is tomorrow morning. The next day. What's up guys? Ngayon, it's May 14 and I had to vlog this portion dahil kasi dumating na yung order ko. I think I mentioned ko ata sa quarantine workouts na may darating na parcel today. So, kung ano man yon, tingnan natin together. Lap trip. Kulang yung dala kong pera. Sad. So, malaman nyo din kung hindi. Might as well, sabihin ko na. Bumili ako sa Woodware PH. Follow nyo sila sa IG. Bumili ako ng set of dumbbells dahil kasi assuming na hindi pa rin malilift ang ECQ, bumili ako ng additional weight for my workouts. Yes! So, bumili ako ng dalawang 45 pound or dalawang 20 kg na dumbbells. Dahil kasi I feel na dumali na yung weight para sa akin. So, ngayon naman, at least, kung sabihin natin double yung weight niya, I could do heavier sets and heavier reps. I could also do heavier exercises ulit. Kasi nararamdaman ko na parang padali na padali kasi yung weight. Tapos, alam mo yun, hindi ako nagdadagdag ng weight. Nawawala yung strength ko. And yun yung iniiwasan natin. So, pabalik na ako dun sa delivers. Yung nagde-deliver, lalamove. Tapos, taas ko naman sa kwarto. Pakita ko sa inyo pag nandun na. So, I'm back. Yun, hindi ko binidyohan actually yung pagkuha dahil kasi ano ba? Ang bigat eh. Medyo hiningal ako ng konti. I miss the feeling. Yep. So, let's see what we got. To show. Yun. Hex dumbbells. Yep. The gains are about to return. So, once again, shout out sa Woodware. Ooh. Yan, better. So, shout out sa Woodware PH for the quick fix. Ang bilis ng customer service nila and napaka-chill ng payment terms. So, very, very good. Yan. Pahinga na ng konti, inom ng kape, check out social media, tapos workout ako mamaya. Yep. It's gonna be medyo productive day. Later. Yep, so I'm about to start doing shoot quarantine workouts right now. So, to get a closer look dun sa dumbbells. Grabe no, maliban na lang sa this is the first set of rubberized dumbbells na binili ko. This is actually the first purchase na kumuha ko ng Rogue product. Feel ko tumulong, may bearing siya dun sa price eh. Dahil kasi, well, given na it's Rogue, na ginagamit siya ng CrossFit athletes, strength athletes, wrestlers, footballers, lahat ng mga athletes, siguro may bearing yun. And, I feel like frowning bra. Lol. Kainis. So, yan. I'm gonna shoot quarantine workouts. So, kung sakali man, makikita nyo siya, no? I'm going to make a special, or i-shoutout ko siya dun sa, sa next workout ko. So, kung sakali man guys, ang commitment ko pa rin, gagawin ko pa rin yung mga quarantine workouts hanggat hindi pa na-lift ang ECQ. Tapos, when we go back to quote-unquote normal, so, baka mag-shoot pa rin ako ng workout videos, pero hindi na siya necessarily quarantine series. Pwedeng post-quarantine, parang PQW. Basta, I'm gonna look for, or I'm going to think for a better title. So, since pinagpapawisan na rin naman ako, better start. At the time of recording ngayon, it's Friday, May 15. So, nagising ako kanina, mga tanghali. Tapos, yan, nandito ako sa labas right now. Naglalakad ako papunta ng KFC and pupunta ako Mercury to buy face masks. So, I just finished watching yung series finale or season 6 part 2 ng BoJack Horseman. And hanggang ngayon I think it's been 12 hours. Yeah, 12 hours since huli ko siya napanood. And I can't wrap around or I can't get over everything that has transpired. Even yung nangyari sa episode 15, yung penultimate.
Parang ayoko lang i-spoil dahil kasi I really wanna encourage everybody who's watching this to watch the series. Kung may oras kayo nga sa K-drama, baka naman may oras kayo para dito. It's so heavy. It's sad. Tapos para sa akin, sabi daw nila may mga funny stuff eh. Pero I think watching the whole series, parang isang beses lang ako tumawa. Isang joke lang. And everything else was very, very heavy. Yun. Tapos ngayon, kalagitnaan ng vlog na to, ng araw na to, umuulan. So, I hope you guys are staying safe. At officially, malapit ng mag La Nina. So, mamaya pala pagbalik ko, so I'm gonna do quarantine workouts. Pagkatapos nun, diretso kaagad ako na mag-ayos ng kwarto siguro. Tapos, ang ayusin lang naman natin ngayon is yung mga pampasok ko by Monday. Kasi gusto ko by tomorrow at saka by Sunday, gusto ko magpahinga na muna, you know. Tapos ito lang kung ano pa yung mga pwede ko pang i-binge watch. Tapos, it's a start of the new normal. Okay, so tapos na ako dun sa pagbili ng face mask. Tapos kanina, nung nandun ako sa Mercury kasi, muntika na ako maputokan nung poste. Sakto, may tao nandun, sabi, iwas ako agad. Tapos, nagpasalamat naman ako. Tapos, humingit sa akin, nandaw, tingin daw ng pambili na pagkain, ganun. Sakto kasi, nung pumunta ako ng Mercury, bumili ako ng chichirya, tapos yun lang kasi mabibili ka right how, diba? Yan, bumili ako, tapos pinamigay ko lang sa kanila. Kasi umuulan ngayon, tapos wala namang kasi pumapasada. Alam mo yun, magano ka, babiyahe ka, diba? Medyo mahirap. Alam mo yun, it's not much. I mean, I think mga nasa may 80 pesos lang atang ginastos ko, pero pamigay mo na lang din. I mean, ang pera naman kahit nagagastos, nababalik naman eh. So, yun. Hindi ka na binidyohan kanina dahil kasi una sa lahat, bakit ko pa kailangan videohan? Magbibigay ka din lang naman. Pangalawa, umuulan, dude. So, I don't see the point. At ngayon, dahil naambunan ako, kailangan ko din magpayong dahil kasi ayaw natin magkasakit. Mahirap na pag bumaba yung may compromise sa immune system. Diba? Mamaya madali pa tayo. So, yan. Papunta na ako ng KFC just to buy food. Hindi na ulan, no? Yep. Now we go back. So, kung nakikita nyo yung nakatambay na nag-aayos ng bicycle doon, so yung pinagbigyan ko kanina. Dahil kasi, ito, it's blistering cold, diba? I mean, diba pa rin yung nasanay na sila sa ganito, pero wala ka nakakita, tapos, susugal mo pa yung kalusugan mo. It's hard, man. Hard. Everybody's gotta make a living. Especially when there's no work, tapos everybody's spending. Small businesses, big businesses are all bleeding. So, sad. Later. Hot damn, dude. Ito. Tapos ko lang mag-quarantine workout. Yep. And right now kasi, lakas ng ad. So, sorry about that. Ngayon, kailangan ko na muna siguro maglaban ng damit na susuti ko sa Monday. I'm going to naka smart casual kami sa office setting by Monday eh. Pero sa akin, halos lahat kasi ng mga damit ko hindi pang smart casual eh. I think depende kung ano pa yung magiging employment status ko come the next few years, pero it wouldn't hurt siguro if I do a little bit of wardrobe upgrading, diba? Sa mga projects ko in this year. Pero
ikukwento ko na lang din or ipapakita ko naman kung ano yung magiging look na i-achieve ko come the time eh. Dahil kasi kailangan ko isabay yung panahon. Pero, as for us, kailangan ko na muna magpahinga, patuloy ng pawis, and then, laba. Ito na ang dahilan kung bakit ako nagbubuhat. Para isang puntahan lang ang pagkuha ng mga bagay-bagay. Lol. So, today's Saturday and I just got word na hindi pa kami papasukin ng office until further notice. So, ibig sabihin nun, tuloy-tuloy lang ang ligaya natin, mga kaibigan. And, for me, it means more quarantine workouts. So, yay! Yan. So, kung sakali man, ang ginawa ko kasi kahapon, hindi ko na nabigyan dahil kasi umuulan ng todo. Nilabhan ko yung dapat susuti kong uniform on Monday. So, wala naman problema, at least nabawasan din yung mga to-do ko sa chores list ko. Diba? So, we go back inside. Tapos, quarantine workout. The next day. So, welcome to the new normal. Yep. Time of recording ngayon, it's May 16. So, Sunday and nakikita mo mga tao, lumalabas na sila. So, may mga nakalabas na rin at apparently, I don't want to sound insensitive pero siguro nilalabas na nila yung cabin fever nila. Yeah. So, as long as we maintain some kind of discipline, feel ko naman, sana talaga hindi tayo tumama ng second and third wave, hopefully. Dahil kasi nagigets ko din yung point ng gobyerno na kung bakit hindi natin ma-afford na magkaroon ng second and third wave. Dahil kasi kung hindi ko pa nasasabi ngayon or hindi ko pa nasasabi all throughout this video, I think yung rough estimate ng isang test would be around 6,000 for COVID-19. Eh kung sabihin natin na wala ka namang health card, diba? Eh di saan ka kukuha ng 6,000, diba? Tapos yung gamot pa nun, di ba, yung treatment pa. Kaya hindi na talaga worth it. So, we really have to keep our distance din, di ba? Parang katulad ni Taiwan. So, yun. They're setting up as good examples. So, sa akin naman ngayon, taas lang ako and I probably cut the video here. So, kung sakali man na nagustuhan niyo yung content na to, I actually ordered McDo. So, if you like the content, please do not forget to like me on Facebook, Kelvin Zarkman Medina. Also follow me on YouTube as well. Give me a subscribe and then follow me on my social media here. Yep, dito ulit siya lalagay. Yeah, and enable notifications to be informed whenever a future upload happens. So, I'll catch you on the next time.